Subukan na natin kung gaano kakaalam sa mga higanteng bulkan sa mundo. Ang mga supervolcano. Unang tanong, ano ang pangalan ng supervolcano sa Amerika na pwedeng magdulot ng volcanic winter kapag sumabog? A. Mauna Loa. B. Yellowstone. C. Vesuvius. Ang sagot, Yellowstone. Ikalawang tanong, aling pagsabog ang tinaguriang year without a summer dahil bumaba ang global temperature? A. Tambora. B. Krakatoa. C. Pinatubo. Sagot, Tambora. Grabe ang epekto niyan. Huling tanong, anong bansa ang may Lake Toba, isang dating supervolcano? A. Pilipinas. B. Indonesia. C. Japan. At ang tamang sagot, Indonesia. Ilan ang nakuha mo? 1, 2, or perfect 3? I-comment mo sa baba kung ilan ang tama mo at kung gusto mo pa ng ganitong quiz. Huwag kalimutang i-like at follow para sa susunod na kaalaman. Panuorin mo ang full video sa channel para mas marami ka pang matutunan tungkol sa mga sleeping giants ng mundo.